guys, good morning. Today is Monday at mag-unbox tayo ng dumating na Osana products. So, first time ko makareceive ng product na to. Recommended siya ng kabatch ko na nasa Taiwan, si Jason. O, bale, business partners na kami kasi in-offer niya to sa akin. And nung nag-attend ako ng orientation, nagustuhan ko naman. Kasi during this pandemic, kailangan talaga nating maging health conscious. Okay, so samahan niya ako mag-unbox. May siya, hindi lang siya for adult. May for kids din po. Kasi, though may trabaho naman tayo, kailangan kasi natin ng extra income. Lalo na pag maraming umaasa sa atin, di ba? Wait lang. Kailangan makita niyo yung pagbukas natin. Eto. So, kung nakikita niyo, meron siyang Eto, ano bang tawag dito? Yung minsan ipinangko-cover sa, sa pagkain. So, aside from sa box, meron din siya nito. Tapos naka-tape pa siya sa loob. So, very secure siya. Wait lang. I-distribute ko lang din to sa mga friends ko. Siyempre, unang-una. Tapos, yung iba for myself. Kasi siya rin lang naman na bumibili ka ng food supplements tsaka vitamins. Why not yung nakaka-earn ka pa, diba? So, it's a double purpose. For personal use, tapos for business. Jason is actually my batchmate during our college days. Parehas po kaming, business management graduate. BSBA management, to be exact. Ayun, so okay na siguro siya. Maganyan. Na lang ito. Meron siyang kasama na dito yung receipt niya. Ito, may resibo tayo. Kasi pino-check siya online. Wait lang. Ayan, ito yung resibo natin. Tapos meron pa siya nitong ayan. So, kung nakikita nyo siya, may BIR permit siya. So, very legit yung business natin. Hindi po siya tax evasion. Kasi may BIR permit. Ito yung vitamin C. Siya? Osana Proflavanol C.
also have this. Wow. Can you see this? Sabi niya, Nutrimilk Dutch Chocolate. Diba? Bangga. Tapos you also have this one. Ano niya? French vanilla. Sabi niya, welcome to the healthiest family on earth. Diba? Ang ganda. So, hindi siya basta-basta kasi recognize siya globally. Ito yung mga awards. Ayan, tignan mo naman yan. Albert Einstein Awards, Nutrition Business Journal, Nutri-Research, Comparative Guide, ano ba to? Outside Magazine, Best of State. Ayan. Sabi niya dito, Usana starts trading on the New York Stock Exchange. Tapos naging registered siya sa FDA. Tapos na-awardan siya sa Progressive Manufacturing 100 Award. And then, NSF International certifies. So, meaning to say, globally, siya, known. Hindi basta-basta, kumbaga, quality pass siya. And then, we also have this, Time Wealth. I believe it's for, business. Ayan. Kung makikita nyo may calculator, siguro magiging natin ito. Booklet for business purposes.
nga guys, so I found this products beneficial kasi as of this pandemic, kailangan maging malakas tayo. So, may mga food supplements sila, may vitamin C. Okay, may mga for adults and kids. So, may vitamins. Meron tayo para sa mata, kidney, heart, liver, tas sa bones, tas for weight management. Tsaka may mga iba pa silang products like for eto, kailangan ko yan soon. Meron silang products para sa mukha. For beauty essentials or products. Meron din po sila. So, kung interested ka po sa product na to, you can try it po muna. Okay? Ako rin, itatry ko din muna siya. Pero so far, kahit yung kapatid ko nag-PM sa akin, tinatanong niya yung product na meron ako. Kasi may positive feedback sabi, sinasuggest kasi nahihirapan matulog. Ganon. Tapos, laging sumasakit yung ulo. So, sabi niya sa akin, ate, eto ba yung product mo? Yung Usana. Kasi mula daw nung nagtitake na siya nito, ng supplement na to, naging maayos daw yung tulog niya, ganon. So far, maganda yung feedback niya. So, ako din, I will try it myself. Lalo na ngayon, kailangan ko yan kasi ang trabaho ko, more on night shift. So, yun na guys, sana nagustuhan nyo yung pag-unbox natin. At pag-share ko ng information regarding sa product na to. If you are interested, you can just PM me. Mag-comment po kayo sa baba kung ano yung mga gusto nyong malaman about sa product and I'm willing to explain po. And pwede po rin natin gawing vlog in the near future kung may mga gusto kayong malaman na information about sa mga product na to, okay? So, thank you so much for watching. Once again, this is Irene for Kabsat Karing. And you guys, take care. Have a good one and God bless. Bye!